Gumagamit ka ba ng ND filter? Yan yung madalas na tinatanong sa akin ng mga nakakapanood ng mga videos ko dito sa YouTube. Ang sagot ko is yes kung minsan, pero mas madalas talaga, hindi na. Kung minsan mas gusto ko pa yung shots na walang ND filter kesa meron. Pero bago tumaas ang kilay ng mga ilan sa ND filter user, mag-e-explain ako kung bakit. Pero ano nga ba ang ND filter at ano ba yung pakinabang nito? And to add more question, kailangan bang meron tayo nito? Yan ang pag-uusapan natin in this video. Maraming iba't ibang klase ng mga filter. Merong UV filter kagaya nitong mga nabili ko dati nung nagsisimula pa lang ako. May mga polarized pa at kung ano-ano pa. Pero dito lang tayo magpo-focus sa isang specific na filter which is yung variable ND filter. Ang variable ND filter ay isang uri ng neutral density filter na ikinakabit sa harapan ng lente para magkaroon ka ng control sa dami ng liwanag na pumapasok sa camera mo. May tinatawag itong mga stops, like 2 stops, 5 stops, 9 stops. At hindi ko na-explain yon. Basta ang mga stops na yon ang nagsasabi kung gaano mo siya pwede pang padilimin o paliwanagin sa pamamagitan ng pag-ikot ng filter. Sa ganitong paraan, hindi mo na kailangan galawin ang settings ng camera mo tulad ng ISO, shutter speed, aperture para lang maitama ang exposure. Instead, ay dito ka na mismo sa ND filter mag-a-adjust. Sounds comfortable, di ba? Para siyang sunglasses sa kalagitnaan ng tirik na araw. Hindi mo na kailangan medyo ipikit ng konti yung mata mo para medyo dumilim yung vision. Magsusuot ka lang ng sunglasses para hindi ka na masilaw. Ngayon alamin natin kung bakit kailangan ng ND filter. Maraming iba't ibang dahilan kung bakit kailangan gumamit ng ND filter. Pero mag-focus lang muna tayo sa isa. Ilabas muna natin yung about sa photography and we were going to focus sa videography. At ang isang number 1 na dahilan ay ang pagsunod sa 180-degree shutter rule. Para sa mga newbies natin dito, ano nga ba ang 180-degree shutter rules? I will explain this as briefly as possible. Marami ng detailed explanation ito online, so feel free to search if you want to dig deeper. 180-degree shutter rule is originated back in the days of film cameras, especially sa mga rotating shutter mechanism ng old school cameras. The idea is simple. Kailangan mo lang iset ang shutter speed mo na doble sa frame rate. For example, kung nagsushoot ka ng 30 frames per second, dapat ang shutter speed mo ay 1 out of 60. At kung 60 frames per second naman, dapat ay doble din, which is 1 out of 120 o 120. Layunin nito na matularan yung natural motion na nakikita ng ating mata. Kagaya nito, when I move my hand like this, nagkakaroon ng smooth and cinematic motion blur na organic at immersive sa paningin. In short, kapag sinunod mo ang rule na to, ang footage mo ay magkakaroon ng motion na kahawig exactly ng nakikita natin sa movies. And that what's make it feel cinematic. At magagawa mo lang yon kung gagamit ka ng mga variable ND filters. Sounds great, di ba? Ngayon, bibili na ba tayo? Pero dito na magsisimula ang problema kung bakit minsan hindi na talaga ako gumagamit ng ND filter. Check muna natin ang filter na nabili ko. Nabili ko to sa Shopee or Lazada siguro. Maybe around, kung di ako nagkakamali, ay 300 up to 600. Basta wala pa siyang 1,000. Mahal na ba to? Actually, this is the cheapest you can get online. Pero ang filter na to ay hindi maganda at hindi ko nire-recommend. Meron siyang dalawang issue. Ang una, yung color shifting. Iba ang kulay niya compare sa actual shots ko. Ngayon gumawa tayo ng test para mas maintindihan nyo yung tinutukoy ko. Ngayon nagsushoot ako ng establishing. Kinukunan ko lang yung damo at saka may konting sinag ng araw. Dito ay susunod tayo sa 180-degree shutter rule para ma-achieve yung motion blur. To be specific, sinut ko siya ng 120 frames per second dahil gusto ko minsan i-slow mo siya, kaya ang shutter speed ko ay 250. Kung isipin mo, ang doble nun ay dapat 240, and since wala namang 240 na shutter speed dito sa camera, ang pinakamalapit ay yung 250. Ngayon, tanggalin natin ang ND filter at isasagad na natin ang shutter speed. At this moment, ang pinakasagad na shutter speed ay 6,400. Napanatili ko pa rin na 1.4 yung aperture, at para makita nyo na kagad yung result, eto, compare natin yung dalawa.
Ito yung raw files nila. Wala akong binago dito In-slow mo ko lang sila ng 20%. I-check nyo na rin yung settings dito sa baba. And hindi ko pala nasabi, pareho silang auto white balance. Ngayon patungan natin sila pareho ng kulay. Ito. Light lang naman yung pinatong kong kulay at saka medyo direct sunlight siya. Kaya hindi mo masyadong makikita yung lot na ipinatong. Kung titignan mo, parang mas maganda yung walang ND filter. Pero it's not fair kasi naka-auto white balance ako. Possible na yung auto white balance dun sa may ND filter is ito talaga yung settings na automatic para sa kanya. Kaya gawa pa tayo ng isa pang example. Possible kasi na dahil din may sinag ng araw kaya hindi makuha yung tunay na kulay. This time, I shoot 24 frames per second, 50 ang shutter speed, 1.4 aperture at 250 ang ISO. Hindi na to auto white balance, naka-Kelvin siya na 5,600. Ngayon tatanggalin ko na ang ND filter at itatama ko ang setting niya ayon sa hinihingi ng exposure. This time, ang magiging shutter speed niya ay 8,000. Ang ISO ay magiging 100 and the rest is kapareho lang. Pati exposure at yung Kelvin pareho pa rin. Ngayon hulaan nyo kung alin sa dalawa ang may ND filter at alin ang wala. Kitang-kita na may nagbago sa kulay nila, di ba? Kahit pareho naman silang naka-Kelvin, same settings din. Sa tingin mo, tama kaya ang hula mo? Ito ang sagot. Nakita nyo na ba? Lagyan natin ng kulay. Nagpatong ako ng lot at ganito yung itsura nila. Ayoko munang mag-comment. Gusto ko kayo na yung pumili kung alin yung mas gusto nyo. Tanggalin natin ulit yung lot. Gusto nyo ba ng iba pang test? Etong sample na to para kasama yung skin tone. Nilagyan ko na rin ng loot sa ibabaw, ganito yung magiging itsura niya. Check nyo na lang yung settings sa baba. Post nyo na lang yung video kung gusto nyo mas makita pa. At para sa huling test, eto, last na to. Lalagyan ko ulit ng kulay at i-check nyo ulit. So I think ngayon mas nakikita nyo na, di ba? Ewan ko lang pero pag ako, mas pinipili ko yung walang ND filter. Pero hindi naman sa lahat ng pagkakataon. May times kasi na kahit mumurahin lang yung ND filter ko, maayos din siya. I mean, hindi siya masama. Kung napansin nyo nga yung ilang sample ko, hindi naman siya ganun kalayo kung tutusin. Ito ang dahilan kung bakit binilhan ko ng quick release switching bracket ang ND filter ko. Para pwede kong tanggalin or pwede ko ibalik ng ganun lang kabilis kapag hindi ko kailangan. Ang purpose ko talaga sa pagbili ng ND filter is para mapanatili ko na naka 1.2 or 1.4 aperture ako kahit nasa kalagitnaan ng tirik na araw at hindi talaga mainly para makasabay sa shutter rule. At ang pangalawang issue ng ND filter na to ay yung ghosting. Yung unnecessary flare na kagaya nito. Papakita ko sa inyo. Yung flare na yan, kita nyo yan? Hanip, hindi ako magtsatsaga na makuha yan. Kulit ng flare na yan, no? Tapos medyo mag-blue. Ngayon, tingnan nyo naman ang difference ng kulay. Tanggalin ngayon natin to. Sagad natin. Oh. Kahit 8,000. Sige, nasan yung flare? Para sa akin, sobrang annoying nung flare na yon. Hindi mo siya madalas makikita kapag outdoor, yung kagaya nito, bihira lang to Mas makikita mo siya sa reception. Kasi sa reception, napakaraming ilaw. At kung minsan habang nagpa-first dance, mas madaling makita yung ghosting na to. At hindi siya maganda. So ang tanong ngayon ay paano ko magagawa ang cinematic motion blur kung hindi ako susunod sa 180-degree shutter rule at hindi ako gagamit ng ND filter? The answer is hindi na. Hindi ko na siya magagawa. Number one reason is yung mga issue na ipinakita ko sa inyo. Given na yon. Pero pwede mo rin ako sabihan na cheap kasi yung binili mo Hindi yan ang tamang filter para sa video mo. At tama ka doon. Pero alam mo ba na ang tunay na ND filter na nag-o-offer ng Truecaller ay napakamahal? May mga presyo ng ND filter na halos malapit na o lagpas pa sa presyo ng isang ordinaryong lens. At hindi na ako bibili ng ganun kamahal para lang sumunod sa 180-degree shutter rule at ma-achieve ang motion blur na for me ay hindi ko pa priority. Pero let's just say may pambili ako at nakabili ako halimbawa ng isang ND filter na talaga namang napakaganda, Truecaller at walang ghosting. At mamahalin to Ang magiging problema ngayon ay meron akong 6 na lens, which means 6 na ND filter ang kailangan ko kasi magkakaiba ang filter size ng mga lens. Pero wag tayong mag-alala. Meron namang ND filter na one size fits all. Kailangan lang ng adapter bawat lens.
Kaya kahit iisa yung ND filter mo, pwede namang ilipat-lipat bawat lens. Pero hindi na to practical para sa mga run and gun na shoot kagaya ng wedding. Kaya halos lahat ng mga wedding videographer na makikita mo or makikilala mo, hindi 100% na sumusunod sa shutter rule. Imagine pagpalit ko ng lens, palit din ako ng ND filter, pagbabalanse ako sa gimbal ko at masyadong maraming proseso para sa shoot na mabilisan. Hindi na mauulit pa at hindi ka hihintayin. Ganito kami sa mga run and gun na shoot. Mas priority na dapat makunan yung mga importanteng eksena over the motion blur na maa-achieve sa pagsunod sa shutter rule. Kaya kung tatanungin kita, carefully compose o capture the moment, ano ang isasagot mo? Abangan ko yan sa comment section at sabihin mo na rin kung ano yung dahilan mo. Pero ibang usapan kapag film or mga commercial yung mga sinushoot natin ha, kasi hindi sila run and gun at hindi ka mahihirapan sa pagsunod sa rules. May mga nakakasama rin naman ako na mga wedding videographer na gumagamit ng ND filter pero hindi para sumunod sa shutter rule, kundi dahil naka-cine EI sila. Or sometimes, sila yung mga naka-S-log. Naku, mahabang kwentuhan pa kung pati yun i-discuss ko. Try natin yun sa ibang content kung gusto nyo pa. Speaking of gusto nyo pa, kung gusto nyo ng mga ganitong content, baka pwedeng makahingi ng like at kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo lang yung subscribe button at saka yung notification bell para updated ka sa mga susunod nating content. Yun lang naman ang mga gusto kong ipunto dito sa video na to. Pero don't get me wrong about do sa sinasabi ko na rules. Huwag natin tong i-ignore. Nandyan yan para i-guide tayo. Nandyan yan para itama yung mga shots natin. At tama lang na meron tayong guide na sinusunod. Ang vlog na ito ay hindi para konsintihin kang suwayin palagi ang mga rules. Tatandaan mo lang, rules are made to guide us, not limit us. Sa actual wedding scenarios lang talaga, minsan the best choice is to break them. Hindi para maging pasaway, kundi dahil alam mo kung bakit mo siya binabali. May dahilan at meron kang intensyon. Kaya dapat alam mo yan. Para masabi mo rin na rules are made to be broken by those who understand them. Maraming salamat sa panonood. My name is Max Sinisa. Happy shooting. Wait lang, baby ah. How many times are you stuck in that part? Hindi ko kasi sa ulo eh. Ang hirap eh. You've been like this since 6. I memorized it. Really? Sige, ikaw sabihin mo. Sa ulo mo yung sasabihin ko. Rules are meant to be broken by those who understand them. Sige, halika dito. Upo ka dito. Sige, ikaw, sabihin mo. Nalilito ako. Hindi ko sa ulo. Halika dito. Dito ka, sabihin mo. Sabihin mo, ikaw magsabi. Upo ka. Santo ka tuloy. Sige, sabihin mo. Dito na microphone mo. Sige. Rules are meant to be broken by those who understand them. Ano pa sasabihin ko sunod? Yun na. Happy shooting. Dali. Happy shooting. Look at the lens looks so weird. Bakit? The lens looks kind of weird without that on the cone shape.